Ayan o, so ito po ay mud crab, pero dito po ito matatagpuan sa Highland crab. Highland crab dito sa Alfonso, Cavite. Alfonso, Cavite. At ito pong mga mud crab na ito, sa atin, mga tradisyonal na nag-aalaga, ang farm na ito, syempre, sa mud pond. Pero dito po, sa katabi lang ng Cavite, ay ang Tagaytay, meron pong isang farm dito na nasa condominium ang kanilang mga crab. Vertical farming. Yan. So, sir, ano pang sistema natin dito? Gumagamit tayo ng RAS system dito. Nag-circulate lang tayo ng tubig nila. Kaya ngayong episode po, matututunan natin ang pag-aalaga, bagong teknolohiya sa pag-aalaga ng mud crab. Mga ka-agri sa agri, kung gusto niyo po ang mga content ng inyong pong lingkod na si Tito J, huwag niyo pong kalimutan mag-like and subscribe sa ating YouTube channel. Maraming salamat po! Isang bagong kaalaman ang ating matututunan ngayon, ang pagpapataba ng mud crab. Mafi-feature natin ngayon ang kauna-unahang model farm ng crab fattening sa Pilipinas, sa Alfonso, Cavite, na pagmamay-ari ng isang pamilya, isang family business na mahilig ding kumain ng seafoods. Ako ay si Mrs. Belinda Dumael, taga Alfonso, Cavite, kasalukuyang nagmamay-ari or nag-aasikaso ng aming Highland Crab business. I have 3 kids. Yung twin ko is parehong lalaki and my eldest is yung babae. Yung babae ko is now in the corporate world, nasa Sydney, Australia siya. Ang naiwan sa akin ay yung aking kambal na siyang tumutulong sa amin sa business. Ako si Carlo Dumael. Meron kami itong crab fattening dito sa mga boxes dito, yung mga alimango, pinapataba. Malagaling sa dalawa yung pinanggalingan, sa pond at saka yung huli ng mga sa wild. Ngayon, pag sa pond kasi, ano yun marami sila, tapos pag nag-harvest kasi sila, all in all out. Kung merong matataba, meron ding payat. Ang ginagawa namin, kinukuha namin yung payat para ilipat namin dito sa system para maging ano na ulit sila, export quality. And, Ito, napakalaking. Lumalaban pala, no? Matapang, ano? Bali yung technology galing Malaysia. Individual lang ang treatment sa kanila. Individual ang pagkain. May sarili silang water supply. Hindi sila katulad sa pond na maramihan. Dito isa-isa lang kaya mamomonitor mo lahat ng malakas kumain, lahat ng mawawala, may mortality. Ang inventory madali. Pwede pala tayong mag-alaga. Hindi tayo kailangan pumunta sa putikan. At the same time, nakakasiguro tayo na yung alaga natin ay malinis. Ano nga ba ang pinagkaiba ng teknolohiyang ito na mud crab fattening sa pag-aalaga ng alimango sa mud pond? Pinagkaiba niya sa pond, una, kailangan mo ng malaking area para mag-alaga. Kailangan malapit ka sa dagat, malapit ka sa ilog, malapit ka sa brackish water source. Dito, hindi ka makapuputikan. Tapos lahat ng alaga mo, bilang mo kung ilan. Hindi kung ilan linagay mo, hindi mo alam kung ilan ang harvestin mo. Naka-record yan per weight, per isang piraso. Kung babae ba siya, lalaki, gaano kalaki na nilagay mo, gaano kalaki yung kailangan i-expect mo na harvest sa kanya. Sa pond, di mo kaya yun. Sa pond kasi, kung ano nilagay mong gas, laki 5 piso. Pag harvest mo nun, di mo alam kung gaano kalaki. Medyo unpredictable yun. Kaya pag nag-harvest sila, assorted talaga. May malaki, may maliit, may payat, may taba, may kulang ang sipit, may kulang ang paa. Kaya iba-iba talaga yun. Yun ang advantage dito, nakakontrol mo. Tsaka malinis, hindi ka masyadong madudumihan. Meron nga akong isang friend, malaki daw yung kanyang farm, kaya lang hindi niya alam kung gaano karami yung alaga niya. Tapos yung isa naman, bakit ganun yung alaga niya, sobrang papayat. With this kind of technology, kaya mong patabain Kasi kami is more on fattening business. Kumbaga, hindi mo siya ibebenta ng mapayat. Kasi yung nabibili natin sa market, wala silang pakialam kung yan ay mataba o mapayat, kung yan ay madumi or malinis. Meron kaming system kung paano siya patatabain, paano siya lilinisin.
Ano kayang klase ng alimango ang pinatataba sa ganitong sistema? Ang size na dumarating sa amin, depende yan. Pero yung isang crab namin, dumating siya ng 1.2 kilos, pero na-market namin siya ng 1.5 kilos na. Sa maliliit, mga 50 grams, 3 weeks, 50 to 70 grams. 3 weeks to 1 month. Ang matabang crabs at payat, magkaiba kasi ng pressure yan. Halos kalahati ng pressure yan. Kasi usually reject yun eh. Yun yung mga binibili natin sa palengke. So, kung papakita natin, paano makikita dito kung payat o mataba? May pinipindot Saan sinisilip dito? dito. Pipindutin dito sa ilalim. Yung Parang- iba dito. Oo. Pag pinindot mo, anong Dapat mangyayari? matigas siya. Ito, hindi matigas. Siya, dapat hindi siya nagbe-bend. Parang lumulubog yung kamay. Para pag lumulubog, walang laman loob. Oo, payat Parang yun. ampaw. Parang yung yerong tinutungtungan. Pero ngayon, ito matigas na, solid. na. So, compare natin sa ulo ko. Malaki-laki na. Yung kamao ko sa sipit, magkadikit na halos. Sa palengke, ang mga alimango, usually yung mga payat. Ang matataba nasa exporters yan lahat eh. Yung mga payat, yun yung pang-lokal natin. Yun yung kinukuha namin, payat. Tapos after namin alagaan ng mga 1 month, pwede na ulit siyang ibalik sa export. Ano yan? Bigat, ano? 1.190. Almost 1.2 kg. 1.2 na halos. Yan. So, nung kinuha nyo ito, nasa anong 1 timbang? kilo lang yun. 1 kg. So, more or less, nadadagdagan siya ng mga 200 grams. Depende sa, kung ganyan kalalaki, o ganun. So, from a reject, no? Parang sa mga umuhugot sa pag-ibig dyan, na-reject kayo. Pero ito, pinalagaan Pwede pa rin. dito, naging class A. Ha? Pwede pa. Pwede pa rin. Hindi lang pwede, talagang laban. Hindi lang pwede sa iba, pero sa iba, baka pwede. Yan, export quality. Yun. Yun. May chance ka pa dito sa pagkakarap, pag ikaw reject, pag pinataba ka, klase ka ulit. Ang advantage nito, sa pond kasi, kunyari sa 150 square meter, kaya mong i-times 3 yung density ng ano mo, ang stock mo. Kung nilalagay ka dati ng 5,000, halimbawa, pagdating doon, kahit kaya mo 15,000 sa mas maliit na area, hindi sila nagkakainan, mas mabilis sila lumaki kasi ang pagkain nila solo, kain lang sila ng kain, hindi sila masyado nagagalaw sa loob. Kung magpapataba, mas mabilis magpataba dito kumpara sa pond. Ano kaya ang klase ng tubig na pwedeng gamitin sa crab fattening? At papaano na maintain sa ganitong sistema? Ang kailangan kasi ng alimango, brackish. Bale, combination siya ng salt water tsaka fresh water. Dito kami sa Alfonso. Ang tubig namin, kinukuha namin sa Batangas, sa Lemery. Nag-iigib kami doon, mga 3,000 liters. Tapos yun ang nilalagay namin dito sa system, kasama yung fresh water. Naghahalo na lang kami ng fresh water. Check na lang kami ng salinity o pati yung dami ng tubig namin na kailangan sa filter namin. Yung filter naman namin, maraming klase, may biofilter kami para maalis yung ammonia namin. Tapos balik ulit sila dito sa system. Ayun. Bali, ito yung filtration system namin. Ito yung pinaka-puso ng RAS system. Ito may mga foam, no? Ito yung first balik ng tubig. Ito yung first stage ng filter namin. Tapos yung itong parang scoba, Yun din, ganun din. Para lang yung mga lumampas sa kanya, may isang pa. Isang layer pa na pagdating dito medyo mas malinaw na siya kumpara doon sa nauna. Tapos sinip-sip nito ang aming protein skimmer. Ito may naalis yung mga ammonia na sa tubig. Lahat ng dumi, excess na dumi, dumadaan yan dito. Yung extra na ammonia, yung dumi sa tubig, mahalo sa bulak, yun yung lalabas dito. discharge niya. Puro puro K1 media. Tapos dito namin gino-convert yung ammonia para mag-breakdown sila. Para maging nitrates, nitrites. Plastic siya na mataas yung surface area. Tapos dyan tumitira yung mga bacteria na yung kumakain ng ammonia. Sa mga singit-singit. Yung sa loob niya, nakatira yan. Magkano ulit yung worth nitong investment dito sa plastic? Dito sa K1, mga 50,000 pesos. Ayan po, isa sa mga investment yun Pero para hindi babaho at may good bacteria, ito po ang kailangan nyo. Dito naman lang to. Air pump lang siya. Tapos may mga talaba. Additional lang din. Biofilter. Brackish water pala o tubig alat ang kailangan.
Pero papaano nasusuplayan ang model farm na ito sa Alfonso, Cavite? Sa tubig naman, yung aquarium salt kasi, ayun yung mga ginagamit ng mga saltwater na aquarium. Medyo mahal kasi siya dahil parang 350 pesos per kilo yata yun. Mga 40 minutes lang naman kami sa Batangas, kaya mas mura nang umigib kami kung sa sitwasyon namin. Pag naghalo kasi ng aquarium salt, minsan nagdadagdag ka pa ng calcium, magnesium. Pag diretso ka na sa dagat, hindi na kailangan magdagdag ng kung ano-ano pa. So, pagdating sa kabila, brush naman siya. Filter brush para lahat ng solids na pinong solids na nakalampas sa unang filters namin, maalis niya. Pagdating sa dulo, malinaw na yung tubig. Pagdating dito, wala na halos, wala nang ammonia. Nitrates na naalis na. Tapos bomba na ulit dun sa system namin, pabalik na ulit sa boxes namin. Dito sa boxes namin, pagpasok ng tubig galing sa malinis na sa water tank namin, meron kaming overflow at saka drain dito sa mga boxes. Pagka lampas ng tubig dito, ay dumadaan sila sa series of filtration. May mechanical filtration, biological filtration. Bale, ilang stages yan? Bale, 5 stages. Hanggang makarating sila dun sa dulo. Pagdating sa dulo namin, meron kaming UV light para sa bakterya naman. Tapos ikot na ulit siya, balik na ulit siya dito. Ang pakain namin ngayon, tamban. Portion na yung mga 1 inch siguro. Size. Mga 10 grams usually ang timbang. Binibigay namin. Yung iba naman, nag-try kami ng balat ng baka. Pinakain din naman, okay din naman. African Night Callers, nag-trial din kami. Okay din kasi medyo mahal ang per kilo. Papaano naman kaya ang pagpapakain at paglilinis ng tubig? Sa umaga, mga 4 a.m., nagkapakain kami. After 1 hour, check ulit namin kung sino yung mga nakaubos. Kung sino yung nakaubos ng pagkain, maglalagay ulit namin ng isang portion pa ulit. After 2 hours, check ulit namin yan kung naubos ba nila. Kung hindi nila naubos, lahat ng matitira nila dyan, inaalis namin ng fish net, yung mga pagkain na hindi nakain, makaliskis. Tapos sa hapon, ganun ulit. Papakain kami ng mga 5 p.m. Tapos mga 8 or 9 p.m. Inaalis na ulit namin yung mga pagkain na hindi nakain tsaka yung mga dumi nila. Medyo matagal ang pagpapakain namin, mga 1.5 hour para matapos ng mga 500 pieces. Araw-araw yan, isa-isa. Kaya medyo matagal ang paglilinis. Kahanga-hangang makabagong pamamaraan ang sistema ng crab fattening. Magkano naman kaya ang naging investment sa model farm na ito? Ang initial investment namin, dito mga 4 to 5 million eh. Kasi inayos talaga namin para maging demo farm. Hindi man kailangan ganito talaga kaayos, pero mas maganda yung kasi para pag nakita ng mga trainings, nakita ng mga customer, maganda yung nila, tingin nila sa farm. Yung return naman natin, okay naman. Minsan seasonal kasi talaga. Pag may okasyon, Mother's Day, Father's Day, medyo mataas ang demand. May panahon na walang mahina, pero kaya naman, okay naman siya sa profit. Sa laki ng naging puhunan, kamusta naman kaya ang market at pagkakataong makabawi? Okay naman. Sa ngayon, hindi kami makapuno talaga ng 500 boxes kasi may bibili, may darating, may bibili, may darating. Laging gano'n lang. Kaya hindi na kami makapag-export pa. Ngayon, ang market namin local pa lang. Dito lang kami sa Tagaytay area. Cavite, Cavite, Tagaytay area. Dito pa lang naubos na yung namin, yung stocks namin. Market namin is local pa lang. Dito muna. Dahan-dahan lang. Kasama sa naging inspirasyon magpatayo ng model farm na ito ay makita ang potensyal na magbigay ng training para sa gustong matuto. Meron kaming training dito twice a month. Ang nagko-conduct dito yung partner namin at taga Pampanga, si Ras Pampanga. Sila yung nagko-conduct ng training dito, tapos mga taga-ibang lugar, mga Visayas, Mindanao area, nagpupunta sila dito. Dito sila nag-aaral. Kasama ako sa nag-training. Maghapon training yon, whole day. May kasamang pagkain. Yung pagkain naman, sila mamaya nagluluto. Kumpleto na yon, from basic layout ng building, management, marketing, kasama yan hanggang sa financial aspects ng business.
Bukod sa in-demand ang alimango, marami ring gustong matuto. Kaya naman ginandahan ang facility at naging kauna-unahang model farm sa Pilipinas. At ngayon, dinadayo para matuto. Galing pa sa iba't ibang bayan ng Luzon, Visayas, Mindanao ang mga trainees. Yung dating halos patapon mo nang makuha, nagiging pa siya, market size. Yung mga gustong mag-alaga, hindi na kailangan nilang bumili ng lupa sa probinsya na malapit sa dagat, malapit sa ilog. Kahit sa bundok, pwede ka mag-alaga. So ito po, normal na po na sistema dito. Minsan nakakawala sila sa lakas ng kanilang grip. Yung kanilang mga cover nawawasak. Aalis nila. Aalis at yan, nakakawala na. Medyo palaban talaga, yan. Takutin ka yan. Ayoko na matsambahan. Yan, kasama po natin si Chef Enzo dito po sa ating harapan. Ngayon, pag tinignan pa lang, busog na. Katulad nung may mga nagse-seminar sa amin, natutuwa naman kami kasi yung signature dish namin, accepted sa kanila. Ito na, titikman ko na po ang unang kagat. Galing na dito, no? Bagong harvest. Sarap. Mga ka-agri sa Agri, kung gusto niyo po ang mga content ng inyong pong lingkod na si Tito J, huwag niyo pong kalimutan mag-like and subscribe sa ating YouTube channel. Maraming salamat po!